ko muna ang ating pong kapartner. Nandyan po si, ngayong araw, si kapatid na Ka-Friends Alde, ang ating pong kamapatroller mula po dyan sa Naga City. Ka-Friends, nakita ko na rin si Idol Val Santos Matubang. Paki-advise, meron siyang webcam pero wala siyang microphone, so baka pwede mo hong ma-advise, kasi hindi niya rin ho tayo maririnig. I-message mo siya, sabihin mo, meron kasi dyan sa gilid na parang headset, pindutin niya yon. Pag napindot niya yon, unang nakalagay para makakuha siya ng kanya hong microphone. So napaka-importante itong makasama ho natin ngayon dahil ito ay viral, sikat na sikat ho sa buong industriya ho ng vlogger, dahil ho itong si Kuya Val Santos Matubang ay isa ho itong Bicolano, Hindi ho ako nagkakamali, Bicolano ho ito at sikat na sikat ito sa YouTube dahil ho sa kanya hong ginagawa nga pagtulong. Ang pagkakalam ko dito kay Idol Val Santos ay kasamaan din po natin sa industriya, sa larangan ho ng pamamayag sa radyo. At of course mamaya alamin po natin ang ilan pa ho mga detalye pagkalipas ho ng itong pag makasama na ho natin siya pang inaayos ho yung kanyang mikropono. So Ka-Friends, good morning, bati ka muna at tuloy-tuloy ho tayo sa ating pong palatuntunan. Good morning po, Founder Bong, at sa mga taga-subaybay ng Kamaos sa Radyo. Ngayon po ay makakasama natin ang ating Kuya Val Santos Matubang at ating mga official Kalingap partners, si Bobby 143 TV, MC106 Joey, at saka si Balls ITV. Yung iba hindi ko nakita. Apat lang yung nasa screen eh. Oo. So siguro anong umaga po lahat? Oo. So habang nandyan na si Sir Joey MC106 Joey. Sir, baka mga YouTuber na mga maliliit pa lang talaga. Pero dahil nga siyempre nakita ko na pala si Idol Val Santos Matubang. Ito matagal ko na rin itong sinubaybayan sa kanya pong Facebook account, pero sa YouTube hindi ho ako nakasubaybay kasi hindi naman ho ako nag-YouTube before, so ito lamang na-try tayo mag-YouTube. But si Idol Val Santos, nakita ko na ito at minsan nga ho natin na i-share na rin yung kanyang video sa ating pong Facebook page, pero yung Facebook page naman natin sa CIS hindi siya monetize, hindi ho tayo nagmo-monetize. Mas maganda, sabi ko, serbisyo publiko na lang, sige bahala na. So samantalahin muna natin pagkakataon na habang ay okay yung signal, tawagin muna natin si Idol Val Santos. Welcome ho sa programa pong Kamao sa Radyo dito po sa impilan po ng CIS Media Philippines. At tayo ho'y napapakinggan sa iba't ibang impilan po ng FM station sa iba't iba pong lugar sa bansang Pilipinas. Kayo ho'y sikat na ngayon, sir. Kamusta ho, sir? Good morning po sa ating lahat. Good morning. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Mga Kalingap. Sir, okay na po kami dito ngayon. Magandang panahon. Sir, anong pakiramdam, sir, sa inyong sarili na ngayon ay napakataas na ho ng inyong narating bilang vlogger o YouTuber, sir? Wala man, dati pa rin naman. Wala mang nagbabago. Yun. Mas magulo nga pagka ganitong maraming nakakilala sa iyo, maraming lumalapit, maraming humihingi. Tapos may mga basher pa kuminsan na naiintindihan kung anong ginagawa natin. So, sige. Sir, hingi mo na ako ng ilang mga mensahe mo sa mga YouTuber natin, na mga nagsisimula ngayon na gustong magkaroon gaya ho ang inyo pong ginagawa. Ano ho yung ma-advise niyo ho sa kanila, sa mga nagsisimula pa lang ho? Doon po sa mga nagsisimula sa pag-YouTube, talagang minsan po napakahirap talaga magsimula. Parang nagtanim ng ng puno po talaga na pangmatagalan. Ipagpatuloy lang po pagka ganyang, kasi pagka charity vlogger, mahirap po talaga. Unang-una po, pag kulang ka ng financial, paano ka tutulong? Di mo pwedeng mag-video ka na wala kang bibigay, ay bash ka lang.
Siguro po sa paunti-unti, magsimula sa 2 kilo, 1 kilong bigas, kung yun ang gusto maging charity vlogger, huwag ka agad malaki para hindi ma-discourage. Kasi yung, yung YouTube naman depende sa views yan kung magkano ang kikitain mo. Oo. Unti-unti po lalaki yung channel nila. Ano na, nalimutan eh. Sige, okay. So magpaalam Sige, tayo, founder. Kap May. Yes po, magandang umaga po muli at sa lahat po ng sumubaybay at nakasama namin ngayong umaga dito po sa Kamao sa radyo ni Founder Bong David. Minsan pa, God bless you all. Bye-bye. Alright mga kaibigan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay po sa aming po programa. Hindi na ako magpapakita kasi alam ko pusa na lang yan dyan sa aking webcam. Nalupat yung aking camera. Mahirap talaga yung mahirap. O tinan mo, pusa na lang siya. Talaga naman. Okay, so mga kaibigan, thank you sa lahat. Siyempre, especially ho sa ating po naging panawin, no? Sa ating po mga vlogger at kay Idol Val Santos Matubang na talaga naman pinaunlakan ho tayo. At sa ating po mga kapatid, kay kapatid na Renz Alde, na siya namang naging dahilan para ho pagkaroon ho tayo ng koneksyon or ugnayan kay Idol Val Santos, para siyempre ang atin kasi hinahanap talaga may na meron ho tayong katuwang sa pagtulong, dahil alam mo yan, no? Bilang isang OFW, hindi ho tayo mayaman, hindi ho tayo wala ko tayong sapat na talagang kakayanan sa napakaraming bagay na hiningi po sa atin ng ating po mga kababayan. So hiningi po tayo ng karamay, kakampi, no? Pero sabi nga, pagdating ko sa pagtulong, napakainan daw talaga na napakarami o sama-sama o nagkakaisa ho ang pagtulong para mas marami hong matutulungan. At siyempre sa pamamagitan ho ng ating po mga kapartner station, ang 93.9 FM Radyo Waraynon. Thank you sa mga nanood ngayon, mga kapatid po nating Waraynon, ano? At sa ating po mga kapartner naman mula po sa DXK 901.1 Power FM Radio mula ho sa Caraga Region. Magandang morning ding, maraming salamat. Okay, so kami mga kaibigan ay si Kaprenz pala, no? Kaprenz, paalam ka muna. Ating pong Kamao Patroller mula po din sa Naga City. Kaprenz, paki-unmute. Nagahangin, ano. Oo. Maraming salamat sa sumusubaybay sa Kamao sa radyo at napagtangkilik sa aming mga small charity vlogger, lalo kay Kuya Val Santos Matubang. Sana po wag kayo pong magsawang tumangkilik sa aming mga programa na talaga namang ang nakikinabang ay mas maliliit nating mga kababayan na walang kakayang humingi ng tulong, at kami mismo po ang pupunta sa inyo para kami ang maglilingkod. Kasi dati ang pinaglingkuran mga mayaman, ngayon po mga mahirap ng paglilingkuran. Mabuhay po ang official Kalingap charity vloggers ng Pilipinas. Sa Kuya Val Santos Matubang. Maraming po tayo salamat. nag-live dito mga kalingap, no? Iyon. Oo. Yan. Okay. So, Yan.